Ayan, so good morning. So for today's tutorial, ituturo ko naman ang napakasimple lang kung paano i-download sa Play Store ang ating Avon On. So syempre, punta ka lang sa Play Store. So ito yung Play Store natin ha. Ayan, pindutin mo lang yan. Ayan. And then here, makikita mo sa taas, i-type mo lang ang Avon On. Ayan, Avon On. So ayan siya. So i-download natin yung app na ito kasi dito kayo guys, ito yung gagamitin nyo na app para press lang natin yung install. Ayan. So, tayin lang natin na ma-install sa ating cellphone ang Avon On. Ayan. Ayan, installing na po siya. Ayan. So, sa una, medyo challenging siya. Pero pag nagamay mo naman na, madali na lang siya. So, ayan. Installation completed. So, open natin. Ayan. Ayan. So, ito na, iset natin kasi tayo naman ay nasa Pilipinas. So, piliin natin yung Philippines. And then, yung language natin as is lang na English. Ayan. So, continue. And then, dito guys, we have to input our account number. So, ako kasi meron na akong account number. Kayo din meron na kayong account number. So, since online kayo, usually nagsisimula siya sa 88. So, ang gagawin nyo lang guys, kasi ito ay 13 digit, dagdagan nyo lang ng 0 bago yung 8. So, sa akin kasi, ito yung aking account number. Ayan. And then, of course, it is assumed ladies or guys na nakapag-register na kayo ha. Nakapag-register na kayo. So, meron na kayong nominated na password. So, ako, you're just going to input yung password natin. And then, ayan. So, dito guys, you have to, what we call this one, set your PIN code. So, yung PIN code ninyo, huwag niyong kakalimutan. Yun. And then, press lang natin okay. Ayan siya, guys. So, eto na yung itsura ng ating Avon On. So, yung menu, pindutin mo yan. Ayan. So, punta ka, ito yung pwede mong gawin. Okay? So, puntahan mo yung iyong My Profile Information. Ayan. So, kailangan, nandito yung account number mo, first name mo, phone number mo, and then, of course, yung email, address, at saka yung address mo. So, this is very important, guys, ha? Kasi, like for me, dito sa address ko na ito siya nilalagay. Ayan. So, yung account information naman, ang puntahan mo, ito yan. So, makikita mo dito yung account information mo. So, yung balance limit mo, available to spend, next payment due mo, nandiyan din siya. Ayan. So, ayan. So, halimbawa, gusto mong umorder, punta ka lang dito, and then, punta ka sa iyong home, place an order. Ayun. So, place an order. Ayan. So, antayin lang natin. Ayan. So, place an order. Ito na siya. So, start my order. Ayan. So, halimbawa, gusto mong umorder ng ni Vanessa na 38A. So, ang FS code ni Vanessa ay, type natin dito, 38 ay 140. Number 2 guys ha, 140. So, 140, 2528. 2528. Etong tinatype ko na FS code, makikita ninyo ito guys sa brochure. Ayan. So, i-type lang natin yung search. So, ang sini-search natin ay Vanessa 38A. Ayan. So, yung lumabas sa atin ay ito. Ayan. So, ito na siya. Ito na yung code na yon. So, ilang piraso ba? Ayan. Nakita ninyo Vanessa underwire 38. Ilang, ayan. So, kung isa lang, i-type lang natin dyan, 1. Ayan. And then, ayan. And then, ilalagay lang natin, pipindutin lang natin, add to order. Okay, gano'n lang siya. Products have been added successfully. Kunyari naman, gusto mong bumili ng alcohol. Ayan, so essential natin to eh. So, merong alcohol si Avon. So, ang FS code ni alcohol ay 1391. So, tayo dyan. 1391. Again guys, itong FS code 091. 091 ay makikita niyo sa brochure. Dito din sa Avon On natin, sa ating digital brochure. So, search tayo. Ayan. So, nakita ninyo, antibacterial alcohol 300 ml. So, ilan ba? So, halimbawa, gusto mo dalawang bote kasi essential na siya. Kailangan ng ating buong family. Okay? So, and then after that, add to order. Okay. Ngayon naman, halimbawa, gusto mong i-order ng pabango si Mr. or any item na makita na magustuhan nyo sa brochure,
ang gagawin nyo lang ay i-type yung FS code. Again, yung FS code ay makikita sa ating brochure. Halimbawa, gusto mong umorder ng pabango. Ayan. So, yung si pabango, meron 1437. Ayan. 1437 yung code niya. 624. 624. Mali. 624. Search. Ayan. So, ito ay si Avon Intense Force na 50 ml. So, halimbawa, gusto mo kasi ano siya tatlo kasi panregalo mo. Ayan. And then, add to order. Ayan guys. So, product successfully added na. So, ito na yung mga in-order mo. Lahat ng yan. Okay. So, ayan. So, guys, ito na yung mga in-order natin kanina. Ayan. So, halimbawa, nagbago ka ng isip, si Avon Intense, gusto mo na lang gawing dalawa na lang. So, pwede mo pa rin siyang i-edit pagdating dito. Ayan. Pwede ka rin bumili ng brochure dito kung gusto mo. Ayan. So, i-save natin yung order natin. Halimbawa, ito na talaga yung order natin. So, save lang natin siya. Ayan. And then, continue. So, continue lang natin. Ayan. So, order summary natin. Ito na yun. Ito na yung final na order natin. Ayan. So, yung discount ko guys ay 28% na. So, inherited from previous campaign kasi lagi akong 2,000 monthly. So, kay Avon, minimum lang yung 25%. Pag naka 2,000 up ka, 28%. So, the higher your order, the higher would be your discount. So, pwede kang mag-enjoy kay Avon up to 40%. Ayan. So, yung current discount ko, ito siya. So, makikita mo pag 2,028, pag 7,532, pag 13,035, pag 40,000 yung order mo pang malakasan, 40% na yung discount mo. So, ayan. So, ito na yung sinasabi niya, spend 3,560 qualifies you to 30% discount. Ayun. So, ito na guys, yung information ko. Ito kasi sinet up ko na siya sa profile ko. So, yung email ad ko, confirmation of the order will be sent to you via email. Ito yung guys yung delivery information. So, please expect the delivery of your orders within 3 to 9 days. Yung 9 days naman guys, ito na yung outside Metro Manila or Visayas, Mindanao. Ayan. So, kung gusto mong i-update, yung delivery address mo, pwede mong gawin dito. Click here. Ayan. So, ako wala na akong i-update dyan. So, so, ito na yung subtotal ng iyong babayaran. Kasi guys, COD po ito ha. Ayan siya. So, since dalawa yon naka-detailed siya. Ayan, 139.50. Yung discount mo is 78 pesos. Ayan. Ito yung brochure price, 349 dun sa bra. Yung discount mo ay 97. O saan ka pa? Ayan. So, napaka-detailed. So, yung total sales mo guys ay 1,226. So, ang na-discount mo is 343.28. Ang babayaran mo lang pagdating ng order mo sa iyong bahay ay 882.72. Free shipping tayo guys. Ayan. So, ito, para ma-complete yung order, click mo lang yung submit. Okay? Click mo yung submit order and then open mo yung email mo. Nandoon yung confirmation details na gagawin mo pa para ma-complete ang iyong order. Okay? So, ganun lang kadali.